gabi guys. Welcome my YouTube channel, Catalina Arts guys. Ang aking hapon naman guys sa limpyo. Pulimpyohan guys ang aking tinggalan guys. Pagpapagpapag tayo na. Ako ay sumhawanan guys. Hugas ko pa rin. So guys, kung bago ka rin sa aking YouTube channel guys, please subscribe guys. Please comment and share. So guys, bago ka lang. Tapos kung YouTube channel guys, please support. Please subscribe sa akong YouTube channel, Catalina Arts. Muling ginabuhi sa nanay guys. Pag pinanghipos lang, magsunod sa mga ali sa mga anak. Naman ako kung hipos panghugas guys. So guys, dire lang ko tutok sa akong panghugas. Kaya naman na guys, nakaapod na. Lang po ito guys, sa aking panghugas guys. Buman lahat. Bye-bye guys. Dito na lang ko koto. Tayo man ako hugas.